daang taon niya talaga? Call. Narito na mga malalaking balita ang Central Luzon ngayong araw. Epekto sa kalusugan, kalikasan ng mga smelting plant sa San Simon, Pampanga, inusisa ng Sangguniang Panlalawigan. Traffic Management Scheme sa Josebad Santos Avenue at MacArthur Highway, tinalakay ng mga opisyal. Presyo ng bigas, posibleng tumaas ng halos 4 pesos kada kilo ayon sa SINAG. Filing of candidacy para sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023, itinalaga sa July 3 to 7. At kauna-unahang Longganisa Festival ng Kalumpit gaganapin sa March 24 to 25. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Iniimbestigahan na ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang operasyon ng mga smelting plant sa San Simon na may masamang epekto umano sa kalusugan at kalikasan. Ayon po kay Pampanga 4th District Board Member Nelson Calara, dapat i-assess ang pollution control device ng mga planta sa San Simon Industrial Park. Pag-aaralan naman daw ni 3rd District Representative o 3rd District Board Member Attorney June Canlas ang pag-adapt ng Sangguniang Bayan ng San Simon sa Municipal Ordinance Number 003 na nagbabawal sa induction furnaces o ang pagtunaw ng bakal na nakaapekto sa air quality ng komunidad.
Yan po ang balitang tinutukan ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Paulo, kumusta ang naging pagdinig no ng Sangguniang Panlalawigan kaugnay nitong usapin na ito? Jen, pasado na nga sa committee level ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ng Environmental Protection and Natural Resources Climate Change and Disaster Resiliency Committee na pinamumunuan ni Pampanga 3rd District Board Member Attorney Jun Canlas ang adaptation ng ordinansang magre-regulate sa mga heavy industry, partikular na sa mga smelting plant na inire-require na sumailalim naman sa modernisasyon base sa Ordinance Number 003 na naaprubahan ng Sangguniang Bayan ng San Simon nitong nakalipas na buwan ng Pebrero, nais i-ban o ipagbawal ating Jen sa mga smelting plant ang sistemang kung tawagin ay induction furnaces. Ito yung sistema ng pagtunaw ng mga naggamit na bakal para i-rebar ito. Minsan nang naipanawagan din ating Jen no, nitong Philippine Iron and Steel Institute na iban ito dahil sa ito ay nagpo-produce naman ng substandard na bakal. Kaharap ang Environment and Management Bureau o EMB-DNR ating Jen, question din ni BM Canlas kung bakit patuloy na pinahihintulutan ng ahensya ang pagkakalob naman ng Environment Compliance Certificate o ECC sa mga smelting plant na gumagamit ng naturang teknolohiya sa San Simon Industrial Park. Gayong sa mga mayayamang bansa gaya ng China ay na-ban na ito dahil sa issue ng pangkalikasan o emission nitong polusyon sa hangin. Ang inisyatiba umano ng San Simon LGU na ipagbawal ito ay may merito. Ayon naman kay Pampanga 4th District Board Member Nelson Calara dahil lumalabas sa resulta nga ating Jen ng analysis nitong health condition ng mga mamamayan ng San Simon, dominante sa mga Kapampangan na may sakit sa baga, cancer at asthma ang mga Simonian. Pakinggan natin itong kanilang mga pahayag. Mas advance ang technology nila sa atin. Binan nila, no? What reasons do we have? Why a country as advanced and as large and as a country which uses more steel than us would ban such a technology, yet we in the Philippines would welcome this technology, no? If that's why we're asking if there is an existing policy of the DNR. So yan ho yung mga video. Oo. Hindi lang natin pinakita kanina eh. Oh, tingnan mo ho. Ganyan ho kayo din. Oh. Anong oras ho yan? Yan? Ano yan, alas 5 ng umaga. Tsaka gabi. Inaabot ho ng ano. Kayo po ba nagtataka bakit gabi sila nag-operate? Yun nga, bakit sa gabi? Kaya nga yung sabi kanina nung gusto ko nga, hindi ko na lang sinagot. Kaya daw gabi nag-operate dahil mura ang kuryente. Hindi reason yun, na mura ang kuryente. Ang buhay ba ng tao, ang kalusugan ba ng tao, mas importante ba yung kuryente kaysa kalusugan ng tao? Siyempre, kung sila gustong kumita ng malaki, kailangan walang suffering sa mga ating constituents. Kung wala na tayong constituents, ano pa ba naman ang... Tingnan mo yung pumupunta rito, lahat. Majority ng pumupunta rito sa bayan ng San Simon. Bakit? Alright. Paulo, paano ang compliance ngayon no, ng mga existing na smelting plant dito nga sa bagong ordinansang itinulak ng SB ng San Simon? Sila ba ay pansamantalang isasara? Yan ang inaabangan natin, Ate Jen, dahil merong mga serye ng testing na isinagawa itong Penro, katuwang itong DNR, EMB, para mai-assess yung mga naunang reklamo ating Jen. Alam mo naman, itong first quarter ng taon, merong naidulog na reklamo dahil nga dun sa maitim na emission. Pero dito sa ilalim ng ordinansa ating Jen, binibigyan sila ng purgida na hindi naman umano kumontra itong mga locators o investors nitong smelting plant
na sila ay tatalima. Pero sa mga initial na pag-uusap, 2 taon yung turnover ating Jen, no? At malaman na rin natin ang magiging investigasyon nitong EMB dahil napakahalaga, sabi nitong SP ng Pampanga, na malaman talaga kung ano yung pinakabasihan nitong DENR. Bakit pinahihintulutan itong Mhm. makapag-operate gayong yung sistema ng teknolohiya ay ipinagbabawal sa mga mayayamang bansa gaya ng China. So ang ating susundan nito ating Jen kung papaano gugulong naman yung investigasyon dito sa DENR ENB. Pero ayon na rin dito sa Vice Mayor ng San Simon na si Vice Mayor Dading Santos, kanilang kinonsulta itong mga stakeholder nila diyan sa smelting plant na binabanggit at sila ay sang-ayon dito sa modernization. Narito ang pahayag ni Vice Mayor Dading Santos. Oh, gusto natin i-share no, that sometime in 2019, no, the Bureau of Investment has rejected the application of a steel company on the basis that this steel company would like to use the induction furnace. You know? And on, dahil doon, nireject ng yung application ng nitong steel company ng Bureau of Investment. At ito ang nagiging basis ngayon ng one of the basis na ng sanggunian na tama siya, no, na to come up also na pwede rin. Alright, paglilinaw lamang po, hindi po si Vice Mayor Dadin yun. Ano? Tignan natin kung mai-roll pa natin yung naging panayam na ating kasamang si Paulo G. Santos. Kaugnay nga nitong nito pong pinag-uusapang smelting plant. Alam mo, Paulo, matagal ng issue to, no? Matagal na din natin itong pinututukan. Binabantayan sa CLTV dahil nga yung negatibong epekto nito sa kalusugan na nakikita naman natin ngayon, no? Ang sangguniang panlalawigan ay talagang pumasok na sa usapin because hindi biro kasi yung epekto sa kalusugan ng mga mamamayan natin, no? Ito po ay back, no, with studies dahil merong programa ang ating provincial government pagdating sa kalusugan, ano, Paolo. Pero ito nga binibigyan, no, ng pagkakataon pa rin na makapag-adapt dito sa bagong technology. Pero ibig sabihin nito, Paolo, wala ding malinaw pa na sagot kung ititigil yung operasyon nila kasi meron ding economic impact ito, ano. Pero yung magiging epekto naman nito, no, habang sila ay nagpapalit or nag-i-innovate, no, ng bagong teknolohiya sa ganitong uri ng negosyo, paano naman yung magiging epekto nito, no, sa kalusugan ng mga tao diyan sa San Simon? Nakikita na nga natin meron ng negative effect sa health. Totoo ating Jet. Pero alam mo baga itong binabanggit nga kanina yung nag-roll si Kuyang George Carino, ang secretariat ng SP ng San Simon. Ang binabanggit niya matagal ng panahon way back 2019 ay itong ang aplikasyon ng mga investor or locators nitong San Simon Industrial Park ay kanila nang tinanggihan kapag ang uri ng teknolohiyang ginagamit mo yung induction furnace kung tawagin o IF, no, ating Jen. At kanila talagang gustong malaman sa DENR kung ano yung pambansang pulisiya pati ano na baka mai-adapt din itong sinisimulan na dito sa Pampanga. Kaya ang pag-aaral nitong SP ng Pampanga dahil pagkatapos nitong committee level ating Jen, dadaan ito sa plenary ano at pagdedebatehan, kukuha ng mas malawak na source kung papaano mare-regulate talaga itong mga smelting plant dito sa Pampanga na ang pagtataya nila ating Jen sakali laang na gumanda itong industriyang ito, hindi naman daw sila o hindi naman nila inaawat na kung sakaling ito'y compliant sa environment at makakapag-generate ng income sa lokal na ekonomiya, hindi nila pipigilan.
basta lamang hindi nakokompromiso ang kalusugan ng mga Kapampangan, ating Jen. Meron bang mga representative from the DNR na kasama sa pagdinig kanina, Paolo? Kasi ang kailangan din siguro nating tignan dito yung regular, no, na pagmo-monitor ng DNR EMB dito sa mga planta na ito. 5 yung existing na planta, smelting plants sa San Simon. Tama ba, Paolo? Totoo ka diyan, ating Jen, at yung problema ng lokal na pamahalaan dahil hindi talaga lubusang na modernize din yung kanilang reporting dahil nakaasa pa rin sila, ating Jen, dito sa dito sa laboratorio nitong DENR. Kaya ang kanilang reporting, kasi may pagpapaliwanag itong ilang mga eksperto doon, ating Jen, na kapag nakita mo yung maitim na usok, it doesn't mean naman na yun na yung pollutant na ito o yung kontaminado na ito ng pwedeng makasira sa kalikasan. Talagang may pagka-naturalesa daw kapag smelting plant na may usok na makikita. Nga lamang, yung reporting, ating dyan, dahil isa sa sa napag-usapan dito, yung operasyon bakit gabi. Binabanggit nga, mas nakakamura sila ng kuryente kapag kagabi. No? So, yun ang gusto nilang maging malinaw sa pagbalangkas ng ordinansang pamprobinsya, ating Jen, kailangan mas maging malalim yung research dito sa usapin na to. So, ibig sabihin, meron pa mga susunod na pagdinig Yeah. ang SP kaugnay nitong usapin na ito. Totoo ka dyan, ating Jen. Kapag yan bumaba na sa plenary, iasahan na raw na magkakaroon ng debate hinggil dyan. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paulo G. Santos. Manatili po nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, posible o manong tumaas ng hanggang 4 na piso ang presyo po ng kada kilo ng bigas sa merkado. Ayon po yan sa Samahang Industriya sa Agrikultura o SINAG. Tumaas daw kasi ang farm gate price ng palay mula noong Enero. At para bigyan po tayo ng karagdagang detalye, makakasama natin sa ating programa si Engineer Rosendo So, ang chairperson ng SINAG. Magandang gabi po sa inyo, Sir Rosendo So, at welcome po sa CLTV 36 News. Yeah, magandang gabi po. Magandang gabi po. Apo, Sir, magkano po ba ang farm gate price ng palay ngayon, no? At magkano po ang itinaas nito kumpara noong nakaraang buwan? Yeah, from 21.50 ngayon nasa 23 pesos ang farm gate price. So almost 150 sa palay ang increase, no? So na-expect natin 250 to 350 per kilo ang increase sa bigas. Yun ang nakikita. Opo, ano po ba ang dahilan, no? Kung bakit po nagtaas ng presyo? Ibig sabihin kasi nito, Sir, no, kailangan maghigpit pa lalo ng sinturon, no, yung ating pong mga kababayan. Yeah, yung stocks kasi konti lang ang ina-harvest pa ngayon, no? We expect pagka-harvest ng April, baka pwedeng bumaba na yung presyo. Pero sa ngayon, wala pang masyadong inaani ang mga magsasaka natin, yung mga early planting pa lang. So, mataas ang presyo ngayon. And yung imported naman ganun din yung other countries hindi pa rin start ang harvest. So, mataas pa rin yung presyo nila. And pagpasok dito sa ating bansa, mataas din ang presyo ng imported na bigas na pumapasok. Siyempre ho, kailangan maintindihan din natin kung bakit nagtataas ng presyo dahil ito pong ating mga magsasaka naapektuhan din, ano, kasi po nagtaas ang presyo ng diesel, yung production cost nagtataas din, ano. Pero kung titingnan ho natin, ito hong pagtaas ng presyo na ito sa palay, katanggap-tanggap naman. Tama ho ba? Ganito ho ba ang nakikita ho ninyong tamang paliwanag sa ating mga kababayan, sa ating mga consumer na nanonood ngayon, Sir Rosendo? Yeah, so far ang ang world market ng pataba is tumaas at that time. So up to itong March lang pababa ang presyo, no, ng world market price ng fertilizer. So expected na yung inputs mataas and yung fuel, kung makita natin yung pagtaas ng fuel, kung 1.5 year ago, 29 pesos lang ang fuel. Ngayon, umabot ng 65 to 70. Umabot pa peak ng 70. So, yung patubig, itong pataba talagang naka-apekto dun sa ating pagtanim. Hindi lang dito sa ating bansa, other countries ganun din. Kaya yung mga ibang bansa, tumaas din yung presyo nila ng bigas. Kaya expected talaga mataas ang presyo ng output ng ating mga kain na yung retail talagang tataas. Pero nabanggit ho ninyo, nagkakaroon ho ng pagkonte, no, pagdating sa pag-harvest ng ating mga magsasaka. Ano ho yung nakikita ho ninyong posibleng paraan naman na gawin, ano, para po maiwasan din? Kasi ito pong kapag pinag-uusapan po kasi ang itong pagtaas, no, ng presyo ng mga pangunahing produkto, mabigat ho sa bulsa ng ating mga mamamayan. Ano ho sa tingin nyo ang kailangan gawin, ano, or intervention maybe from the government para po maiwasan yung mga ganitong pangyayari, no? At ma-regulate, no, makontrol kahit papaano yung presyo po, yung pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Yeah, so far, yung subsidy na ginawa ng ating government, maski paano nakatulong, no? Yung pag-follow up natin, medyo late na dumating yung ayuda ng pataba, at least naibigay pa rin sa magsasaka. Ito is makakatulong yan sa paggastos ng
bawas ng gastos ng ating mga farmers. And we hope na yung susunod na planting season, hindi delay yung pagbigay ng ating government. No? Kasi maaga pa lang, nag-download na sa ating region. Ang nag-delay kasi yung central office ni Yusek Panganiban, kasi si President BBM last year pa dinownload na yung pera no? Sa region yung pera, pero na-delay lang yung pag-implement. Anyway, we hope na yung next season mas mabilis na may bigay sa magsasaka. Yun, makakatulong yung pagbaba ng presyo ng palay natin. Pero pagdating naman po sa supply, Sir Rosendo, wala naman po kayo nakikita magiging problema sa kabila po nitong pagkonte no, ng harvest ng ating mga magsasaka. Yeah, so far wala naman problem dun sa supply. And tuloy-tuloy naman ang local production natin. We hope na maingganyo pa natin yung mga ibang magsasaka na magtanim pa ng mas malawak na area. Pero sir, meron pong binabanggit din ng DENR na parang paraan din para maiwasan ho itong mababang output no ng ating magsasaka. Kailangan daw hong tingnan yung tamang season ng pagtatanim at yung tamang variant ng bigas no. Ito po ba ay nakikita niyong posibleng rason din no kung bakit ho bumaba ang ani ng palay ngayon pong panahon na ito? Yeah, lalo na yung mga hybrid na galing ibang bansa kasi. Galing China, India. Yun ang binibigay sa magsasaka na in which yung weather nila doon iba, no? Kaysa dito sa ating bansa. So yung ani nun, nakaka-apekto yun sa ating climate dito sa ating bansa. Dapat yung mga hybrid seeds na nagbibigay ng hybrid seeds, dapat i-develop dito sa ating bansa para at least yung climatize ang ating mga seeds na bibigay sa magsasaka. Kung hindi, hindi tataas yung production. No? Kung yung seeds galing sa ibang bansa, tapos idalhin dito, yung mga sakit na mangyayari doon sa seeds lumalabas. No? So, yun. Kailangan natin i-develop dito yung hybrid. Yung sa hybrid naman, at least locally produced yun. So, wala tayong problema din sa inbreed seeds. Alright, maraming salamat po sa inyong oras at impormasyon. Engineer Rosendo ang chairman po ng SINAG. Magandang gabi po sa inyo, sir. Magandang gabi. Dumako po tayo sa ibang balita. 3 individual na kabilang sa top most wanted persons sa inaresto po ng mga pulis sa magkahiwalay na manhunt operation sa Nueva Ecija at Pampanga nitong Martes, February 28. Kinilala ang 2 suspect na sina Jordan Flores at J. Mark Caingnet. Isang naaresto sa Gimba, Nueva Ecija, habang isa naman ay nahuli sa Quezon City. Naharap ang 2 suspect sa kasong paglabag sa RA 10883 o New Anti-Carnapping Act of 2016 na may inirekomendang 300,000 pesos na piyansa para sa kanilang pansamantalang paglaya. Samantala, arestado rin ang top 6 most wanted person sa Candaba, Pampanga na kinilalang si Ricky Jordan sa kasong paglabag naman sa RA 9516 o unlawful possession of explosives. Walang inirekomendang piyansa para sa naturang akusado. Arestado ng Bulacan PNP ang 31 individual na sangkot sa magkakaibang kaso sa isinagawang anti-crime operation sa lalawigan po ng Bulacan nitong Martes, February 28. Kabilang sa mga inaresto ang 19 na drug suspect sa serye ng drug buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit. Nakumpiska sa mga suspect ang 61 sachet na hinihinalang shabu, 3 sachet ng marijuana at marked money. Tinatayang nasa 120,000 pesos umano ang halaga ng mga droga na na-recover mula sa mga suspect.
Arestado rin ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang 2 gun violators sa magkahiwalay na operasyong isinagawa sa bayan ng Bustos at Malolos, Bulacan. Na-recover mula sa isa sa mga suspect na kinilalang si Lawrence Abelio, 38 years old, ang isang caliber 38 revolver na kargado ng 5 bala. Habang na-recover naman sa isa pang suspect na kinilalang si Randy Garcia, 41 taong gulang, ang isang 45 caliber pistol, isang magazine assembly, isang holster at isang maliit na kahon. Samantala, inaresto rin ng pulisya ang 10 suspect na wanted sa iba't ibang kaso ng krimen at paglabag sa ilang lugar, kabilang ang San Miguel, Plaridel, Balagtas, Bulacan, Norzagaray, Giginto, Bukawe, May Kawayan City at Malolos. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagpulong po nitong Huwebes ng umaga ang ilang mga lokal na opisyal ng Pampanga sa pamumuno ni Governor Dennis Pineda kasama ang kapulisan para pag-usapan ang mga posibleng hakbang sa pagpapagaan ng daloy ng trapiko sa Jose Bad Santos Avenue at MacArthur Highway. Kabilang din po sa mga dumalo sa naturang pulong ay si Ginoong Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando na makakasama po natin ngayon upang bigyan tayo ng update higil sa kanilang mga napag-usapan. Sir Louie, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV 36 News. Yes, Ma'am Jen. Magandang gabi po sa inyo lahat at sa lahat po ng taga-subaybay ng ating programa dito po sa CLTV 36. Opo, Sir Louie, ano po ba ang natalakay sa pagpupulong po kanina? Makikibalita po kami. Yes, Ma'am Jen, tama po kayo. Ang ating pong provincial government po ay nagpatawag po kanina ng stakeholders meeting precisely po para pag-usapan naman po yung traffic na nangyayari po dulot po ng ongoing rehabilitation po ng Lanzatin flyover sa kasalukuyan. So kanina po marami po sa mga stakeholders natin ang dumalo mula po sa transportation sector, different national government agencies at saka po yung karatig probinsya po natin from Bataan and Zambales. Mm-hmm. Meron ho bang magiging pagbabago, Sir Louie, no? Kasi nga ho, hindi po biro yung bigat ng daloy ng trapiko na nararanasan every day, no? Simula po nung mag-start ito pong pagkukumpuni or rehabilitation dito po sa ating flyover sa Lanzatin. Yes, Ma'am Jen. Una-una kanina ho tinalakay ho yung of course yung the project itself at saka ho yung traffic management na ginagawa ho namin at isa ho sa naging talagang binigyan din po ng ating provincial governor, Governor Dennis Delta Pineda, ay yung pong magkaroon ng coordination po yung ating mga agencies at saka po yung pagpapalakas naman po ng pagbibigay ng accurate na information sa ating po mga stakeholders. And likewise po, ni-request din po ni Governor kanilang umaga sa ating transportation sector, particularly po yung sa mga truck na kinakailangan pong may plano po nila yung kanilang pagbabiyahe. At kung pa pwede po, if the circumstances would allow, ay kung po pwede daw po, ay dumaan na lang muna sila sa mga expressway. Mm-hmm. Pero pagdating po dun sa mga alternatibong ruta, kasi meron pa naman na pwedeng daanan, if I remember it right po, noong mga nauuna nating panayam, sinusubukan pa rin ng LGU na subukang kausapin yung mga private subdivisions na kung pwede ho buksan yung kanilang mga daan para somehow makatulong na mabawasan yung daloy ng trapiko kasi may mga alternatibong ruta. Sir Louie, na sinasabi nating alternatibo pero ganun pa rin mararanasan mo pa rin po yung mabigat na trapiko. Actually, ma'am, yun isa po yun sa mga lumabas na doon sa naging assessment po namin. Bagamat tayo po ay may mga alternative routes na ginagamit, pero hindi po talaga sila kumbaga hindi po sapat, inadequate po yung bilang ng ating mga alternate routes. Kung kaya't yun din po ang binigyang emphasis kanina ng ating pamahalaang probinsya na kung maaari na lang po ay i-regulate na lang po yung mga sasakyan na dumadaan sa ating kahabaan po ng Jasa. Nabanggit ko rin po sa aking ulat kanina, yung aking report na yun nga po bagamat may mga alternate routes tayong available, yan naman po hindi po pwedeng daanan naman po ng ating mga heavy vehicle. Kung kaya't napipilitan din pong dumaan dito po sa kahabaan ng Jasa. And as a result, nagkakaroon pa rin naman ho ng volume. So yun po, siguro po in the coming days, baka sakali pong mabawasan natin yung impact ng traffic dulot ng rehabilitation because of the coordination from the provincial government to other provinces naman po.
Sir Louie, meron po ba kayong mairerekomendang window hours? Meron ba na oras na medyo maluwag naman ho at ito siguro magandang ipayo lalo na ho sa mga trucks, no? Sabi niyo nga ho, nagkakaroon na ng magandang coordination para naman ho somehow no mabawasan yung kanilang oras ng paghihintay kapag sila po ay babagkas o dadaan dyan po sa Plazatina flyover area. Actually po, Ma'am Jen, yan po ang isa sa pinakiusap po ng ating governor kanina sa ating proponent, yung pong ating contractor, yung DPWH, na kung maaari po ay mag-stop operation ho muna yung ating mga nagre-rehabilitate ng flyover during rush hour. Ito naman po ay nakita natin after that instruction sa ating mga kasama sa DPWH, nakita naman ho natin na nagkaroon ho ng pagluwag ng trapiko. But unfortunately, kanina po, actually, mula po nung Tuesday, medyo talagang bumagal ho tayo dahil nga po nasa fourth span na po ng pagbaklas ang ating contractor sa ating flyover, kung kaya't na sa kasalukuyan ay nakakaranas ho tayo ng pagbagal, pagbigat ng daloy ng trapiko, lalong-lalo na ho yung mga motor vehicles natin na nanggagaling po ng Bacolor. Ito pa Sir Louie, no, yung isa pa sa nagiging epekto ho nitong sinasagawang construction yung mga biyahero ho natin na estudyante. Napag-usapan ho ba sa transport sector kung paano ba yung pwedeng gawing solusyon, no? Dahil alam naman ho natin merong specific na oras yung pagpasok ng mga bata, pero alam niyo kasi araw-araw dumadaan po ako dyan at ang ginagawa ho naming adjustment talaga gumising na maaga, bumiyahe ng maaga para maiwasan yung bigat ng trapiko. Pero ito nga ho, para ho sa mga estudyante no, na apektado, lalo na yung mga mag-aaral sa DAPSU, Sir Louie, ano ho ang napag-usapan ho ba kung ano yung magandang solusyon na pwedeng gawin? Yes, Ma'am Jen. Actually, in passing po, napag-usapan ho yung tungkol po sa ating mga estudyante. Pero ang alam ko po ay personal na pinatawag po ng ating provincial governor ng LTFRB dahil nga po sa pagkakaalam po naging lumabas po na issue yung pampublikong sasakyan po na maaaring gamitin sana ng ating mga estudyante, specifically po yung mga nag-aaral dito sa DAPSU. And I understand po, nagkaroon ng coordinative meeting po ang provincial government sa LTFRB. Kung di po ako nagkakamali, ang nire-request po ng ating provincial government is madagdagan po yung mga jeepney or yung mga rumorota mula San Fernando hanggang Bacolor. At in coordination naman po, nakakausap po namin itong mga namamasada. Ang sinasabi po nila is yun nga po, may balak po talaga magdagdag ng mga units. And hopefully po sana magawa po ito at the soonest possible time dahil talagang kailangan po ng mga estudyante. Isa pa po, na-bring up din po ni Ma'am Angie Blanco kanina, yun nga po naging katayuan po ng ating mga estudyante, lalong-lalo na po kapag sila po ay sumasakay doon sa terminal malapit po sa DAPSU. Pinakiusapan po ni Ma'am Angie ang isa po sa mga nagmamayari ng lupa na kung maaari po sana ay magkaroon ng adjustments at nang sa ganun naman po hindi masyadong mabilad sa init ng araw yung ating mga estudyante. Alright, before I let you go, Sir Louie, baka meron pa po kayong nais na mensahe na ipaabot sa ating pong mga manonood. Go ahead po. Yes, ma'am. Sa ating pong mga motorista, especially po yung lahat po na pumupunta dito sa siyudad ng San Fernando at bumabaybay naman po sa ating Jose Abad Santos Avenue. Kung maaari po sana, kung kaya din pong iwasan ay mas mainam po na gumamit na lang po ng alternative routes. Kung sakali naman po talagang hindi, again, hindi po ako magsasawang humingi ng paumanhin at saka sana po ay habaan po ang pasensya dahil talagang tayo po ay magbubuno ng napakabigat na daloy ng trapiko hanggang sa pangalawang linggo po ng Mayo. But with all the adjustments po and the coordination made, sana po mapaaga po natin na mapatapos po yung rehabilitation. Maraming salamat. Alright. Maraming salamat po sa inyo at magandang gabi. Thank you, ma'am. Mga karayon, si Sir Louie Clemente ang hepe po ng CPOSCO.
Dumako po tayo sa ibang balita. Naniniwala raw si retired Police Major General Keith Singyan, ang pinuno po ng Clark Development Corporation Security Services Group, na kailangan ang regular na pagbisita sa mga POGO company upang maiwasan ng human trafficking. Sa kasalukuyan, mayroon daw 4 na lisensyadong Philippine offshore gaming operators sa loob ng Clark. Subalit, hindi basta-basta nila ito napapasok para mag-inspeksyon. May exclusive report si Paulo G. Santos. Mayroong 4 na lisensyadong Philippine Offshore Gaming Operations o POGO Company sa loob ng Clark Freeport Zone. Ito ang napag-alaman ng CLTV 36 News mula kay retired Police Major General Keith Singyan, ang pinuno ng Clark Development Corporation Security Services Group. Meron dun sa may Dongwang Heights. We have one in the Majestic. At meron din tayo dun sa Mimosa, no? And dalawa dun sa D Heights yata, yun nga, nandoon. Pero ayon kay Singyan, maging ang kanilang tanggapan ay hindi umano basta-basta nakakapasok sa mga POGO establishment. Ang Business Development and Business Enhancement Group ng CDC ang may access umano upang makapag-inspeksyon sa 4 na establishmento at workplaces. Right now, hindi pa natin na-inspection sila kasi nahihirapan din tayo dahil unang-una nakasara talaga sila. And we could not immediately see kung anong operations nila sa loob. And dito sa loob ng CDC, we have right now 4 licensed POGO operations. So sa ngayon, wala tayong masyadong chance or opportunity to inspect yung yung makakapag-inspection lang diyan yung ating BDBEG, no, department, at kailangan talagang ma-inspection itong mga POGO operations nito. Dagdag pa ng opisyal, hindi tulad sa Metro Manila na may mga serye ng karahasan na kinasasangkutan ng ilang foreign POGO workers, isolated lamang daw ang mga ganitong kaso sa loob ng Clark Freeport. Unang-una, habang ako'y nandito, I have experienced yung pag-aresto ng CIDG elements doon sa 3 Chinese nationals na mayroong mga armed bodyguards. No? So ito lang, meron silang pinagsusuntok at minaltreat na isang complainant. So that instigated the CIDG to initiate some hot pursuit operations. May mga ipinatutupad daw na alituntunin ng CDC upang matiyak ang peace and order situation sa loob ng Freeport. Kabilang na umano rito ay ang regulasyon sa pagkuha ng bodyguards ng mga foreign POGO workers, gayon din ang prohibisyon sa pagdadala ng mga armas. Hindi sila pwede magdala ng firearms, no? We all know that they are foreign nationals. Hindi sila pwede at the same time hindi rin sila pwedeng magkaroon ng bodyguard, especially armed bodyguards na kanilang escort, security escort. So kung magre-request man sila ng security escort, they should request from the Philippine National Police. Samantala, dapat daw palakasin ang reporting system hinggil sa mga illegal na POGO operation sa bansa. Ayon mismo kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, mahalaga umano ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang higit itong matutukan. Meron kaming ugnayan, DILG at saka yung mga law enforcement agencies. Kasi yung mga gumagawa ng illegal, hindi masasaklawan yan directly ng Department of Labor and Employment. Kung yan ay mga rehistrado, mga legal at gumagawa ng masama, yan ay direct na mandate ng Department of Labor and Employment. Yan ay pwede namin talagang tutukan ng gusto. At mahalaga na ang informasyon makarating din sa amin dahil kung hindi namin saklaw, amin po yung agaran na inini-repair dun sa concern na department o ahensya nang sa ganun ay magkaroon kaagad ng agaran na aksyon. Matatanda ang halos 300 foreign POGO workers ang naaresto ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG nitong February 1 sa Hongsheng Gaming Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac. Sa bilang na ito, 19 lamang ang idineklarang napagkalooban ng Alien Employment Permit
ng DOLE. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Magsisimula na sa July 3 ang filing ng Certificate of Candidacy para sa mga nais kumandidato sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Base po sa inilabas na calendar of activities ng Commission on Elections sa COMELEC, ang election period at gun ban ay magtatagal mula July 3 hanggang November 14. Maaari pa lamang mangampanya mga kandidato mula October 19 to 28. May ipatutupad naman na liquor ban sa October 29 to 30. Ipagbabawal din po ang pangampanya sa mga parehong araw. Sa October 30, ang araw ng pagboto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Sa ibang balita, hindi makikiisa sa ikinakasang nationwide transport strike sa March 6 to 12 ang ilang PUJ driver at operators sa Central Luzon. Ito po eksklusibong kinumpirma ng Region 3 Transport Alliance sa CLTV 36 News nitong Huwebes, March 2. Kabilang sa mga papasada pa rin sa susunod na linggo ang Carmex Jeepney Transport Service Cooperative na may rutang Arayat, City of San Fernando, Pampanga, Morsa Transport Cooperative sa Tarlac at Sapang Palay Transport Service and MPC sa Bulacan. Ayon po sa grupo, suportado nila ang Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Hindi rin lalahok ang Federation of Jeepney Drivers and Operators o FEDJODA ng Siyudad San Fernando sa nakambang mass transport strike. Ayon sa kanilang presidente na si Albert Garcia. Sa kabila nito, naghanda pa rin ng libreng sakay ang pamanampang lungsod ng San Fernando para sa mga commuter. Matatandang inanunsyo na ni LTFRB Chairman Attorney Chopilo Guades III itong Miyerkules, March 1, na extended na hanggang December 31, 2023 ang application for consolidated franchise para sa mga PUJ. Ako pala si Raul Balakit, kasalukuyang chairman ng Carmex Jeepney Transport Service Cooperative na may biyaheng Arayat City of San Fernando. Pinaabot lang po namin sa aming mga nasasakupang mananakay na ang Carmex po ay hindi po kasama sa pagtigil pasada ng mga traditional jeep. Suportado po namin ang PUV Modernization Program ng ating gobyerno at lahat po ng proyekto ng ating gobyerno ay amin po susuportahan. Kasama ko po ang aking mga kasamahan na from Tarlac and then Bulacan, so nandito po sila chairman. Yes, good afternoon po sa lahat, lalo na sa ating mga kababayan sa Tarlac. Ako po si Ruel Pura, chairman po ng Murcia Tarlac Kapasaban Transport Service Cooperative. At the same time, ako po yung Tarlac chairman ng Tarlac Federation of Transport Cooperative. Nais naman po namin ipabatid sa aming mga kababayan din po sa Provincial Tarlac, kaming mga transport cooperative ay hindi po sasali sa tigil pasadang gagawin po ng ibang mga sasak. Ako po si John Garcia, chairperson ng Sapang Palay Settlement Transport Service Cooperative mula sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Kami po sa aming grupo ay hindi po sasama sa anumang kilos protesta o tigil pasada na binubulong ng ilang grupo. Kami po ay maninigurado sa inyo sa aming mga mananakay na kami ay hindi sasama sa tigil pasada. Kami po ay sumusuporta sa programa ng LTFRB at ng buong gobyerno. Maraming salamat. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Makaararanas na po ng ginhawa mga motorista at commuter sa Nueva Ecija dahil nakompleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang preventive maintenance o pagsasaayos ng Gapan Fort Magsaysay Road. Ayon sa DPWH, parte rin umano ng naturang road upgrade ang intermittent sections ng kalsada sa Gapan City at bayan ng General Tino na may kabuang haba ng 1.9 kilometers. Mas minahusay daw ng ahensya ang kondisyon ng kalsada sa pamamagitan ng asphalt overlay at paglalapat ng thermoplastic pavement markings. Layon daw nito na matiyak ang kaligtasan ng mga bumabaybay sa nasabing daan. Magre-resulta rin umano ito sa maayos na daloy ng trapiko para sa mga turista at iba pang nagnanais na bumisita sa lalawigan. Gayon din ang Armed Forces of the Philippines o AFP patungong Fort Magsaysay. Samantala, nasa kabuang 21.39 million pesos galing sa pondo po ng 2022 General Appropriations Act ang inilaan para makumpleto ang road improvement sa pangunguna ng DPWH Nueva Ecija 2nd District Engineering Office. Sa ibang balita, naghahanda na raw ang pamahalang bayan ng Kalumpit, Bulacan sa kauna-unahang pagdarahos ng Longganisa Festival. Parang daw ito upang higit na may pakilala ang kanilang ipinagmamalaking produkto sa buong mundo. Ano nga ba ang mga dapat abangan sa Longganisa Festival? Amin po natin sa ulat ni Arlene Salong. Pag sinabing kalumpit, isang longganisa sa iyong unang maiisip. Sino ba naman ang hindi matatakam sa masarap at malinamnam na longganisang bawang? At upang higit na maipakilala sa buong mundo ang kanilang ipinagmamalaking produkto, gaganapin sa kauna-unahang pagkakataon ang Longganisa Festival ng Kalumpit, Bulacan. Ayon kay Kalumpit Mayor Glory Me Faustino, samot-saring aktibidad ang kanilang inihanda para sa pagdiriwang na mangyayari sa March 24 hanggang March 25. Magkakaroon po tayo ng 500 meters na boodle fight. So iyon po ay gaganapin either March 24, 25. And then magkakaroon po tayo ng King and Queen longganisa. Pero syempre, ano yan, King and Queen Kalumpiteño. So yun po. And then bukod po doon, magkakaroon po tayo ng street dancing na ini-involve po natin lahat ng mga eskwelahan dito sa Kalumpit, mga government school po. Excited naman ang gumagawa at nagtitinda ng longganisang kalumpit dahil tiyak makatutulong umano ang festival sa kanilang hanap buhay. Mas makakatulong po ito para mas makilala ang kalumpit, lalo na ang produkto ng kalumpit na longganisa na pangunahing kinamumuhay po ng mga tiga-kalumpit. Makakatulong din po ito bilang promotion ng aming produkto, lalo na sa mga gusto pong kumain ng longganisa na sa mga nearby po na area sa Manila or sa provinces na mabibili nila sa murang halaga lang. Samantala, pinag-aaralan na raw ng pamahalaang bayan ng Kalumpit kung paano ile-level up ang kanilang produkto para sa mas malaking merkado. Target umano kasing makapag-export ang bayan ng kanilang ipinagmamalaking longganisa sa mga darating na panahon. Ngayon ho kasi, ang pagbebenta nila is naka-sealed lang siya sa plastic, pero kung mapagtutulong-tulungan ng mga longganisa maker, tulong ng LGU at iba pang mga negosyante dito sa Kalumpit, baka may mga idea ang bawat isa na makontribute para ang longganisa ay mailagay sa delata or sa garapon para naman makarating din ng ibang bansa. Ako si Arlene Salonga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Upang bigyang parangal at balikan ang kasaysayan ng Mabalacat City, Pampanga, 100 Balaka trees ang itinanim nitong Miyerkules, March 1. Ang balakat na may scientific name na Sisyphus talanay ay isang uri ng matayog at matinik na puno kung hinango ang pangalan ng lungsod ng Mabalacat.
O dito po hinango ang pangalan ng lungsod ng Mabalacat. Bahagi ng week-long celebration ng Balacat Festival ang tree planting activity na ginanap sa Houseland Subdivision, Barangay Mabiga. Kabilang sa mga nakiisa sa pagtatanim ng mga puno ng Balacat ang mga empleyado ng pamahalang panglungsod sa pangunguna ng City Tourism at City Environment and Natural Resources Office, ang Houseland Group, mga mag-aaral ng Mabalacat City College at iba pang stakeholders. Ay po kay Mayor Chris Garbo, simbolo ang naturang aktibidad dahil pagpapakita ito ng pagpapahalaga sa kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan ng lungsod. Nangako naman ang The Houselands na kanilang panganagaan ang Balacat Park para sa komunidad. At yan ang mga balita ang nakalap ng ating newsin. Kasama po ang pagpwesto ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin po. Maraming salamat po.